Programang Alagang PhilHealth magbibigay linaw sa inyong mga tanong kasama ang PhilHealth Regional Office Number 5. Mapapakinggan alas 10 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ngayon, nandito na ang inyong mga anchorman. Itong babaeng ito, nagbabadya ng bagyo, andyan pa. Siyempre naman, kahit ano man ang weather, laging andyan ang PhilHealth Regional Office 5. Ikaw naman talaga, Sir Tino. Yan ang gusto ko sa PhilHealth. Andyan ang laging alaga, ang pag-aalaga. Naman. Oo. Ikaw pa, kaya ba kitang iwan? Lagi ka, murahin kita dyan. Yung isa, ikuan mo na, itali mo na sa poste ng PhilHealth yung isang babae dyan. Lagi ka lang nagtatampo kay Ma'am Lery. Sasabihin mo lang naman na mismo siya. Ay, nako, may bagyong parating. Ano ba tong dengue ito? Miss Gigi Naron, ganda umaga sa iyo dyan sa PhilHealth. Anong dengue na to? Ano to ba? Yes, good morning po sa ating mga listeners at mga nanonood ngayong araw. Opo, ang topic natin ngayon is dengue kasi alam naman natin itong sakit, Sir Pio, usong-uso siya kapag maulan, di ba? Oo. Ngayon nga, sunod-sunod ang mga bagyo, kaya naman expect mo na medyo magkakaroon tayo ng mga kaso ng dengue. Ano po? So, ngayong umaga pa po-usapan po natin ito. Although tapos na yung dengue awareness month natin, ibinagay natin itong topic na ito dahil nga po malakas ang mga pag-uulan na darating at ingatan po natin na hindi tayo magkasakit nito. Pero kung magkasakit nga tayo, ano bang kailangan natin gawin? Ano po? So, ano po ba itong dengue? Ayon sa DOH, ang dengue po ay isang sakit na kinakalat ng isang uri ng lamok na tinatawag natin Aedes aegypti. So, hindi po lahat pala ng lamok ay nagdadala nitong dengue. Ano po? May specific type lang po. Ang Aedes aegypti ay kadalasan nananagat sa umaga, nangingitlog sa mga malinaw na tubig katulad ng nakikita sa mga flower vase or mga naiipong tubig ulan sa lumang gulong or mga kahit ano pong mga containers kung saan nagagather yung mga tubig galing sa ulan at mga karaniwan pong mga naandun sa mga madidilim na lugar sa ating bahay. So ang transmission po ng dengue, year-round po yan. Pero nagpipeak po ito pag May through November. So ngayon po, since November at since sunod-sunod po ang ating mga bagyo at pag-uulan, dapat mag-ingat tayo dito sa dengue. Mahilig pala to sa dilim, Mahilig sa dilim. Ano yung simptomas ng dengue-dengue na yan? Okay, so kung meron po kayong mga maramdaman sa mga susunod na mga mababanggit ko, baka dengue na po yan. Ano po? So mga sintomas ng dengue po, una yung bigla pong pagkaroon ng mataas na lagnat na tumatagal ng 2 to 7 days. So biglang spike po sa ating temperature, body temperature na po. Also masakit na kalamnan, kasukasuan, likod at likod ng mga mata. Ano po? Another is nangihina tayo. Pwede rin pong magkaroon ng namumutlang mga butlig or maliliit na patse sa balat. So, para po siyang mga pinpoint na mga rashes. Yan po. Also, possible din po ang pagdurugo ng ilong kapag nagsimulang bumaba na yung lagnat. Pwede rin pong sumakit yung tiyan dahil po ito sa possible internal bleeding na dala ng dengue. Pwede rin po dahil po doon sa internal bleeding, pagsusukan ng kulay kape at maitim po ang ating dumi dahil nga po nagbe-bleed na po pati yung ating digestive system dahil dito kay dengue. Nosebleed pala, no? Nosebleed. Gaya nung isa dyan, nosebleed lagi. Ikaw ba, Sir Pio, anong nagpapa-nosebleed sa'yo? Ay, covered ba yan ng PhilHealth, yung dengue? Opo, oo naman, syempre. Alam naman natin na marami pong karamdaman, sakit, procedure, operasyon ang covered ng PhilHealth. At isa na po dito ang dengue. Ang benepisyo pong nakalaan sa dengue noon po ito ay 10,000 para sa dengue with or without warning at 16,000 naman para sa severe dengue. Pero, di ba, ilang beses natin na pag-usapan dito sa ating programa na noong 2023 at ngayong 2024, marami po tayong pagbabago when it comes to our PhilHealth benefits. Mas umakyat
or taas ang benefit packages natin para dito. At isa po ito na dengue sa mga tinaasan natin ang benepisyo. So para po sa dengue, in-increase po ng PhilHealth ang package for severe dengue cases by 200% upang lubos po na pag-aanin ang gastos sa gamutan. Itinataas po recently ng PhilHealth ang package natin for severe or malubhang dengue sa 47,000 compared sa dating 16,000 pesos. Ngayon lang po yan na November 1, 2024. Ano po? So bago lang po yan. Also, kasunod po ng naunang pagtaas ng benefits ng dengue, if you would recall, nagkaroon tayo ng 30% increase across the board of all benefits ng PhilHealth. Yung dating 10,000 pesos po natin para sa dengue with or without warning signs, yung less severe na level ng dengue, dati pong 10,000, ngayon 13,000 pesos na siya. So, imagine po kung nagka-severe dengue kayo, 47,000 pesos po ang mababawas sa inyong total hospital bill. Alam ka naman kasi natin, Sir Pio, na hindi talaga mura magpa-hospital. Kaya ginawan talaga ng paraan ng PhilHealth na mas mapataas ang package natin, lalong-lalo na dumadami ang ating mga cases ng dengue. Opo, inactive yung PhilHealth member or yung kanyang beneficiary, nagkasakit, yung kan mismo, yung member o yung beneficiary, inactive siya, pwede ba yan na maka-avail ng sinasabi mong mga benefits na yan? Siyempre naman, Sir Pio, makaka-avail ng benefits galing sa PhilHealth ang ating member, mapa-active or inactive man sila. Sa ilalim po kasi ng Universal Healthcare Law, ang lahat na Pilipino pong ospital ay agara makakatanggap ng benepisyong PhilHealth. Kaya for example, matagal ka ng member ng PhilHealth, Sir Pio, pero ang last hulog mo pa, year 2012. Ganun katagal. Pero seryoso, maraming mga instances na ganyan, di ba? So, ang mangyayari po, dahil po sa Universal Healthcare Law, nagsasabi na dapat ang mga Pilipino, lahat ng Pilipino, ay makagamit ng benepisyo. Meron tayong tinatawag na immediate eligibility. So, kahit inactive po kayo or hindi kayo member ng PhilHealth, as long as ma-reactivate niyo yung account niyo or makapag-rehistro kayo bago kayo ma-discharge, makakapag-avail kayo ng benepisyo ng PhilHealth. Wala na po dati yung ginagawa ng PhilHealth na tinatawag natin na yung dapat may hulog kayong 3/6 or 9/12. Oo. Dapat meron kayong at least ilang months na hulog bago kayo makapag-avail. Tinanggal po yan nung ibinaba natin ng Universal Healthcare Law. Automatic na po kayo makakapag-avail as long as ma-reactivate ninyo or makapagparehistro kayo sa PhilHealth bago kayo ma-discharge sa hospital. Pwede ba kung pumunta sa mall, mag-avail ako ng package na yan? Ang package po ay sa LBC. Joke lang din. Loko-loko ka. PhilHealth package yung pinag-uusapan natin dito. At saan ba ito ma-avail? Kundi sa mga accredited facilities po ng PhilHealth. Ma-avail natin siya sa accredited levels 1 to 3 hospitals at primary care facilities. Depende po sa category or severity ng dengue case. Ito po kasing mga yung dengue with or without warning signs natin, pwede siya sa mga infirmary or mga primary care facilities. Pero pag nag-severe dengue na po, dapat level 1 to 3 hospitals na tayo dyan. Ano po? Paano malalaman pag accredited ang isang hospital? Pagpunta niyo sa hospital, tumingala kayo, tingnan niyo, hanapin niyo yung yellow na signage na may logo ng PhilHealth. Kapag andun po yun, ibig sabihin, accredited siya ng PhilHealth at maaari kayong makapag-avail ng benepisyo niyo doon. Paano ang dapat gawin para makaiwas kay Miss Lery Ilagan? Iwas Ilagan. Sa dengue, hindi sa Ilagan. Oo. Sabi nga nila, Sir Pio, prevention is better than cure. Yes. So, ano ba pwede natin gawin? Lalo na ngayon na peak season ng dengue, na maulan, anong gagawin natin? So, dapat po maging vigilant tayo para maiwasan natin ang dengue, lalo na ngayong pasok na ang panahon ng tag-ulan. Huwag po natin itong pabayaang kumakalat, lalo na
lalo na marami pong sakit ang meron tayo ngayon. So ayon po sa DOH, kinakailangan po nating sundin ng publiko ang tinatawag natin na 4S para maiwasan natin ang pagkalat ng sakit na dengue. So ano ba itong 4S? So first S is search and destroy. So ano ba yung search and destroy natin? I-search and destroy ba natin ang ating ex? Hindi po. Ang i-search, ang i-destroy natin ay yung mosquito breeding sites. So suyurin po at sirain natin yung mga pinamumura ng mga lamok. Kung saan usually nakatira yung mga lamok, sabi ko nga kanina sa mga vase, na mga flower vase or mga gulong kung saan tumitipon yung tubig ulan, sa mga madidilim na lugar, Ew. yung mga puddles of water. So tanggalin po natin yung mga pwedeng breeding sites ng ating mga mosquitoes. Ano po ba? Ano pa po ba? Another is employ self-protection measures. So yung second S po natin is self-protection. Magsuot po tayo ng damit na napoprotektahan ang ating buong katawan, yung may mga manggas at pantalon, at gumamit tayo ng mosquito repellent kung maaari. Ang third S natin, seek early consultation. So mangguni agad po sa pinakamalapit na pagamutan para hindi lumala ang sakit. Tandaan natin, meron na tayong PhilHealth Consulta Package, di ba? Kung saan kayo po ay pwedeng magparehistro sa isang accredited consulta facility para doon po kayo magpa-check up, mag-avail ng mga diagnostic exams at mabigyan ng mga basic medicines. And our fourth S is support fogging and spraying. Pero ito po ay ginagawa lang natin sa mga hotspot areas. Ito po ay para sa mga lugar na mayroon po talagang nakitang sudden spike sa loob ng 2 weeks, within 2 weeks, ng mga dengue cases. O kaya nagkaroon ng outbreak sa lugar na iyon. Nagkakaroon po tayo ng fogging and spraying para po mapuksa yung mga Aedes aegypti na lamok. So, sinasabi rin po na mag-ingat po tayo, kaya naman po gawin po natin yung tatawag nilang 4 o'clock clean-up drive Yan. sa kanilang mga community para pag alas 4 ng hapon ay naglilinis po tayo para wala pong pwedeng gawing breeding site ang mga lamok. So, keep our environment clean para iwas din po tayo sa dengue. Yung anong kailangan gawin? Nagkasakit na ng dengue para ma-avail niya itong benefit na ito na package. Anong dapat gawin? Opo. So, napag-usapan natin kanina na maaari pong ma-avail ng isang member ang kanyang mga benefits sa PhilHealth kapag sila ay nagkaroon ng dengue. Para ma-avail po nila, tandaan natin din yung sabi ko kanina na lahat ng Pilipino po ay guaranteed na agarang makakagamit ng kanilang benefits sa PhilHealth. Yun nga yung tinatawag natin na immediate eligibility. Kung kayo po ay rehistrado na, kailangan lamang po ninyong ibigay sa isang hospital ang inyong PhilHealth identification number or PIN kasama ang inyong valid ID sa billing or PhilHealth section ng hospital. Yun. Para matiyak po yung identity ninyo. Lahat po kasi ng mga hospital natin, meron silang tinatawag, may access sila sa tinatawag natin na PhilHealth portal. Na ibigyan nyo lang po yung PhilHealth identification number and then pangalan nyo through your valid ID para ma-verify yung identity ninyo. Isa-search lang po nila yan doon sa database ng member portal at makikita nila kung kayo nga po ay eligible na makapaggamit ng benepisyo. Now, may mga oras naman kasi Sir Pio na possible brownout or offline or walang internet, di ba? Nangyayari yan dito sa atin madalas, lalong-lalo na kapag binabagyo, minsan wala tayong internet. Maaari pong mag-download din kayo ng kopya ng MDR sa online through our website www.philhealth.gov.ph or humingi ng kopya sa mga opisina ng PhilHealth or PhilHealth Express para yun po ang i-present ninyo sa mga hospitals. Ano po? And also, for example, kung di naman po kayo rehistrado, pwede pa rin po kayo makapag-avail ng benefits. Kailangan naman po magparehistro kayo bago kayo mag-discharge or lumabas ng hospital. Paano ba magparehistro? Napakasimple lang. Mag-fill out lang po kayo na tinatawag namin na PhilHealth Member Registration Form or PMRF. Ito po ay available online sa aming website or pwede po kayo maghingi nito sa opisina ng PhilHealth. And minsan, pati mga hospitals po, meron din po silang mga forms na pwede nyo i-fill out. I-attach nyo lang po yung inyong mga supporting documents, proof of identity, valid ID with signature,
photocopy lang po nun at ipasa ito sa PhilHealth para marehistro kayo. As long as makaregister po kayo bago kayo ma-discharge, makakapag-avail po kayo ng benepisyo. For example naman po, hindi kayo yung mag-a-avail ng benefits. Ang na-dengue po, wag naman natin hingiin. Pero for example, yung inyong anak, asawa, or magulang, yun po yung pasyente natin. Ano po, kailangan yung i-declare po sila as dependent nyo sa PhilHealth records para po makapag-avail sila ng benefits nila. Now, once okay na po yun, naka-register kayo or registered na kayo dati, dala niyo yung MDR ninyo, or upon presenting your PhilHealth ID, nakita po sa database ng empleyado ng hospital na kayo ay member ng PhilHealth at eligible kayo gumamit ng benepisyo, isasubmit po sa billing section naman po ang isang form na tinatawag nating PhilHealth Claim Signature Form. Itong PhilHealth Claim Signature Form, doon nyo po isisulat yung impormasyon ninyo bilang member ng PhilHealth. Ano po, i-attachment po dito yung mga supporting documents na hihingiin sa inyo ng hospital. Pipirmahan nyo po yun. At yun po ay isasubmit nyo sa billing section ng hospital para makapag-avail kayo ng benefits. Additional information lang po dito sa PhilHealth Claim Signature Form, kung kayo po ay empleyado tulad ko at tulad ni Sir Pio, ang pumipirma po dito is ang employer. Aha. Po, ito yung pinapapirmahan natin sa mga employers natin kapag mag-a-avail tayo or ang dependents natin ng benepisyo. Ano bang ibig sabihin? Bakit kailangan papirmahan yung employer nito? Kasi syempre, di ba pag employed, hindi tayo ang naguhulog ng ating PhilHealth benefits, kundi yung employer natin, no? So, pag nakapirma po dito si employer, this is them signifying na sila po as your employer ay nag-remit at nagre-report ng inyong PhilHealth contribution. Kaya kahit lumabas po sa system na may missed payment ka, ano po, basta pirmado yan ng employer ninyo, sila ang nagsasabi na kami ang accountable at liable dun sa mga missed payments, babayaran namin yan. Dahil siguro hindi lang na-report pa or na-remit pa. Ano po? Yan napaka-importante sa mga employed listeners natin na pirmahan ng inyong mga employers itong PhilHealth Claim Signature Form pag kayo ay mag-a-avail ng inyong PhilHealth benefits. Bakit importante itong package na to, yung coverage? Bakit mahalaga ba yan? Oo. Una sa lahat, simulan natin dito muna specifically sa dengue coverage natin. Ano? Ang dengue po, ito ay akala natin very common na sakit, pero sabi ko nga, it can cause internal bleeding. At kapag nasobrahan po ang nawalang dugo sa atin, ito ay pwedeng ikamatay ng isang tao. Kaya dapat po maagapan ito na dengue natin. At magandang balita na meron na tayong mas pinataas pa na PhilHealth benefit package para sa dengue. In general naman po, bakit importante na magkaroon ng PhilHealth coverage? Importante po na meron kayo ng PhilHealth dahil sagot ng PhilHealth ang bahagi ng inyong gastos sa pag-ospital para sa more than 10,000 conditions and operations. Kabilang po dito ang cancer at iba pang mga malulubhang karamdaman. Pangalawang reason kung bakit mahalaga magka-PhilHealth. Sakop po ang pagpapa-ospital sa ibang bansa at babayaran ito sa halaga ng case rate sa Pilipinas. So, ibig sabihin po, kahit wala kayo sa Pilipinas, nasa ibang bansa kayo, pag na-confine po kayo doon, kapag na-keep ninyo yung mga documents, pwede po kayong mag-claim ng inyong PhilHealth benefits, which is equivalent kung magkano yung case rate package dito natin sa Pilipinas. Hindi po natin babayaran syempre kung yung dolyar man or yen or pounds na nagastos ninyo sa ibang bansa, pero yung PhilHealth package po na equivalent niya dito sa Pilipinas, yun po ang pwede niyong mag-claim sa PhilHealth. Pangatlo, kabilang din sa benepisyong pagpapa-ospital ang mga qualified dependents. So imagine, ikaw lang, naguhulog ka mag-isa para sa sarili mo buwan-buwan, pero hindi lang ikaw ang covered, pati ang mga dependents mo. Ikaw, may 45 days of confinement ka or hospitalization as a member, yung mga dependents mo, may separate din po sila na another 45 days of hospitalization benefit na paghahati-hatian ng inyong mga dependents.
Ano pa po ba ang mga reason kung bakit mahalaga na meron kayong PhilHealth coverage? Ang pagiging miyembro po ng PhilHealth ay naglalayon ng pagkakaisa at pagmamalasakit sa mga taong may karamdaman at nangangailangan ng serbisyong mandigal. Sa pamamagitan po ng program ng PhilHealth, ang mga malulusog po tulad natin at may mga kakayahang magbayad ay nakakatulong na punan ang pangangailangang medikal ng mga may sakit at walang kakayanan magbayad ng contribution. Yung contribution po kasi natin ay pinupool natin yan. So lahat ng hulog natin, ito ay napupunta sa ating National Health Insurance Program Fund at yun po ang ginagamit natin para makapag-avail ang lahat ng Pilipino ng kanyang benepisyo. Baka nagtatampo naman kayo, naguhulog ako, iba naman ang nakikinabang. Una sa lahat, sino ba naman ang gusto na makinabang na magkasakit? Di ba? Kapag mag-avail ka ng PhilHealth, ibig sabihin, nagkasakit ka at ang kapamilya mo. So, okay naman po na ngayon healthy tayo. Kasi kapag kayo po ay nag-60 years old na, hindi na kayo kailangan maghulog sa PhilHealth. Yung mga nakakabata naman po sa inyo, sila na yung naguhulog. At kayo, as senior citizens tayo, pag tayo ay nag-60 and above na, wala na tayong kailangang ihulog pa sa PhilHealth. Pero makakapag-avail tayo ng benepisyo. Kumbaga habang ngayon, habang malakas pa tayo, may kakayanan pa magtrabaho, nagpuhulog, pero by the time na retired na tayo, sitting pretty na lang tayo. Bahala naman yung next generation na mga laga at magbayad ng PhilHealth para sa atin. Ang isang miyembro po na nakalikom na hindi bababa sa 120 months or 10 years na contributions at nag-60 years old and above na po ay maaaring maging lifetime member. Bilang isang lifetime member, hindi na rin po nila kinakailangan pang magbayad ng contribution. Para po sa hassle-free benefit availment, siguraduhin po nating updated ang PhilHealth records at ang ating contribution. Para naman po sa karagdagang impormasyon o katanungan, lumapit lamang sa mga PhilHealth cares na naka-assign po sa iba't ibang hospitals dito sa Bicol Region. May announcement ka ba? Kasi magbabagyo na. Ang announcement ko po ay magsiuwian na po, lalo na yung mga estudyante, wag mo na maglakad-lakad sa mall. Alam ko wala nang pasok, pero baka isipin nila na wala pa namang ulan, maglakad-lakad sila dyan. Huwag po sa bahay mag-prepare tayo sa paparating na bagyo. Huwag po natin na isipin na may PhilHealth naman kung magka-dengue ako, wag. As much as possible, kung pwede na naman na maging safe tayo, hindi magkasakit, gawin po natin yan. But just in case naman po, sa hindi maiiwasang panahon, andyan po ang PhilHealth para sa inyo. Sige po, and what time is it, Miss Beautiful? Time check, it is now 10:27. Final message na lang po siguro, Sir Pio, sa ating mga listeners. Patuloy po ang panawagan ng PhilHealth sa ating mga members na siguraduhin po nating updated ang ating contribution, maging ating records, para tuloy-tuloy po ang ating paggamit ng benepisyo at mas marami pa tayong matulungan. Tandaan po, walang bayad ang pagkuha ng PhilHealth ID at Member Data Record or MDR. Ulitin ko po, libre kumuha ng ID at MDR sa PhilHealth. Mag-ingat tayo sa mga kumakalat na online fixers na nag-aalok ng serbisyong PhilHealth. Bukas po ang opisina namin Lunes hanggang Biyernes alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon, except for national holidays at mga ganitong panahon na may mga bagyo na may mga declaration ng ating LGU na hindi po mabubukas ang mga opisina. Pero kung meron po kayong mga questions, pwede po kayo mag-message sa aming Facebook page, PhilHealth Regional Office 5, Bicol Region, or tumawag sa PhilHealth Action Center 8441-7442. Maraming salamat po sa lahat ng mga listeners. Makakaasa po kayo ng PhilHealth ay kaagapay ninyo sa pangailangang medikal. Ako po si Gigi Naron ng Public Affairs Unit ng PhilHealth Regional Office 5. Maraming salamat po ulit. Diyos mabalo sa inyo, boss. Salamat ka sa inyong pagantabay. Mahal na Diyos ang magbantay. Inyong napakinggan ang Alagang PhilHealth. Makinig muli sa susunod na Huwebes, alas 10 ng umaga, dito sa DZGB. Alagang PhilHealth. Hatid sa inyo ng PhilHealth Regional Office No. 5. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Pre, makinig